hindi ko rin yun makakalimutan kasi isa din yun sa tumulong sa akin para ma-provide ko yung mga requirements ko dito sa sa bansang Kuwait sa pag-abroad. Yun po yung nagdala sa akin dito sa bansang Kuwait. Pero yung experience ko rin parang hindi naman parang experience ko rin is parang parang more on sacrifice. Kasi yung ang sahod ko talaga doon, yung papunta dito sa Kuwait is 120. Pero yung pagdating namin dito, pag-apply sa abroad guys, nagtatrabaho din po ako sa sa Radio Wealth Finance Company. Hindi ko rin yun makakalimutan kasi isa din yun sa tumulong sa akin para ma-provide ko yung mga requirements ko dito sa sa bansang Kuwait sa pag-abroad ko. Kasi dati kasi kasi ang office kasi wala pong trabaho ng Saturday at Sunday. So nag-apply po ako ng kung gusto niyo pa lang mag-apply ng mga legit na pang abroad, punta po kayo doon sa Dole po. Diyan sa Tagbilaran City, nasa harap yan ng ng Rizal Park. Yung sa harap ng simbahan may park diyan. Nandiyan po yung parang nilipat na ata yung Dole, hindi ko na alam. Kasi diyan talaga kasi ako nag-apply dati. Tapos may job fair yon. Pumunta din ako. Doon ako pinapunta pala ni Sir Romeo, nakalimutan ko na pa doon si Romeo. Isa din yun sa tumulong sa akin para makapaghanap ng ng employer dito sa bansang Kuwait. Ang inaplan ko kasi dati is dapat doon po ako sa Qatar. Qatar yung inaplan ko dati as a cashier. Ang matagal kasi yung process mas nauna itong sa Kuwait cashier. Kaya yun, nag-apply po dito ng cashier. Pero I don't have experience po sa cashier kasi ang trabaho ko po sa Pilipinas is mostly is office at saka merchandiser. Sales, so nagtatrabaho din po ako pero mostly talaga po as offices. Kaya ang ginawa ko noon, nagawa-gawa lang po ako ng experience. Oh no! Buti na lang po hindi po tinawagan yung yung nilagay ko doon na reference. Kasi kung tinawagan yun, di patay ako noon. Oh, come Tinisigan on. naman at naging successful. Kaya ito, napunta ako dito sa bansang Kuwait. Ang trabaho ko pala guys, ang kumpanya ko dati nung una dito sa bansang Kuwait is sa Americana Company. Hindi ko makakalimutan yun kasi yun po yun nagdala sa akin dito sa bansang Kuwait. Pero yung experience ko rin parang hindi naman parang experience ko rin is parang parang more on sacrifice. Kasi yung pinipirma namin doon sa kontrata, ang sahod ko talaga doon, yung papunta dito sa Kuwait is 120. Pero yung pagdating namin dito, naging 85 na lang, 85 or 90. Nakalimutan ko na kasi matagal na yun 85 or 90. Tapos, ang naging trabaho ko is cook, tagaluto. Hindi naman yung pinirmahan ko. Kaya wala akong choice. So nagtatrabaho ako ng luto. Hindi ko nga na magluto. Ang luto namin doon is manok, chicken. Grabe. Hindi ko makalimutan yun na ang laki ng machine na paglutuan mo. Tapos ang dami ding chicken na lulutuan mo with the standard. Tapos ang manager namin doon that is Egyptian. Si Abdulaziz, buti na lang si Abdulaziz, mabait yun sabi. Hindi ko yun makalimutan na first day namin doon, ang ganda pa ng attire ko kasi siyempre di planchado yung yung pants ko. Wow! Dito sa t-shirt ko. Tapos yung suit ko ng sapatos, tik-tak pa. Ang ganda ng forma, papunta doon sa trabaho first day. Nung pagdating ko doon, ang ginawa po ng supervisor namin doon,
Diyos ko Lord, pinabuhat po kami ng isang elf na manok na karton by karton. Tapos sobrang init pa. Kasi parang Eid ata yun o Eid o Ramadan. Sobrang init, pinabuhat po kami ng isang elf na chicken by carton. Every carton 12 pieces yan, so mabigat. Kaya noon, Diyos ko Lord, ano pala ba kami? 6 ata kami noon 6 kami. 6 kami na nagbuhat. Diyos ko, init na init. So para na kami para kami construction worker. Pinagpawisan, amoy pawis na. Tapos nagugutom kami. Naman sa pinirma namin is fine dining. Natin na naging kargador. Naging kargador. Tapos nagluluto kami pagpapunta kami sa trabaho para kaming fresh na fresh. Pero pag uwi namin galing trabaho, para kami mga construction worker. Grabe, hindi ko talaga kalimutan yung experience na yun. Tapos siyempre magluluto kami ng chicken, dapat standard, iwalay mo yung spicy, tapos by machine yun spicy, tapos yung normal lang na pagkaluto, mayroon siyang timer siya kung ilang minuto siya maluluto. Tapos sobrang init ng machine, ang laki-laki ng machine, tapos maraming oil, ang sobrang init. Lagi nga ako natatalsikan doon. Dito dami akong talsik dito, nawala na. Hanggang siguro mga 7 months na ako noon. Nakapag-decide ako, sumama ako sa kaibigan ko na aalis. Kaya doon naging yung buhay ko doon, parang dami akong problema kasi kumuha kami ng abogado para makakuha ng release, kasi ang hirap ng release namin dati kasi ako 7 months lang ako, so 7 months akong tatrabaho plus 2 months na 2 o 3 months ata, 2 to 3 months kami nag-standby kasi nag-process pa sa mga documents. So let's say 7, 8, 9 mga 10 months. Pero ang ginawa ng namin ng abogado is 1 year. Oh, come on. Akala ko nga matatalo ako noon sa kaso ko doon sa kinasuhan ko yung kumpanya namin kasi yung kontrata namin is hindi nasunod yung sahod, tapos yung sahod namin, tapos yung job description hindi nasunod. Kaya malakas ng loob ko noon kasi dalawang kontrata yung dala ko. Ayan guys, pagpatuloy na lang po natin ito sa next video. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga new videos. Ayan, mahirap ang buhay OFW. And guys, thank you so much. Bye bye everyone. See you next